Hello guys, welcome back to our channel, and it's been a while since nakapag-shoot tayo ng bagong content because sa mga pangyayari po natin ngayon. But anyway, yung lulutuin po natin ngayon is very simple and very affordable. Ito po yung Lumpiang Togue. But before we go with the cooking, please don't forget to like and subscribe to our channel for more cooking videos. And then shout out nga pala kay Johannes Llanera and to her GF dyan sa Saudi. So happy viewing sa inyong lahat, yung mga lahat ng OFW na nandyan sa Saudi. So magandang umaga, gabi, anumang oras sa inyo dyan. And shout out din kay Bador. And then siya nga pala, subscribe to Kuya Romy Caballeros videos kung gusto niyo pong manood ng live dramas via YouTube. So don't forget to subscribe to Kuya Romy, to his YouTube channel and Facebook page, para po makita nyo kung paano po ginagawa yung dramas yung naririnig nyo sa radio. Okay, so without further ado, let's go and let's cook some Lumpiang Togue. Ito po yung mga kailangan natin guys. Half kilo ng toge, at saka we have lumpia wrapper, and then we also have bawang, and then sibuyas, at saka sibuyas na dahon. So itong mga to optional lang po to, kasi sa akin mas gusto ko kasi yung may may sibuyas at saka bawang, mas malasa po kasi paglalagyan nito. So simple lang po yung gagawin natin dito. So ihahalo lang natin to, hihiwain natin, at saka ilalagay natin dito sa toge, at saka i-mix natin yan. Okay, so babalik tayo mamaya. Simulan na natin ang paghiwa ng ating sibuyas at bawang. So ito na po guys yung bawang, sibuyas natin. Hinalo na po natin sa toge. So ang gagawin natin dito is i-mix natin to, and then pagkatapos tatakpan muna natin overnight para kinabukasan na natin siya i-wrap. Or depende sa inyo, pwede nyo rin i-wrap agad saka lutuin. Pero mas gusto ko kasi na i-marinate muna yung bawang, sibuyas dito sa toge, and then saka na i-wrap. Okay, so i-mix natin to, and then babalikan natin to bukas pagkatapos natin to i-marinate. Okay guys, so eto na po yung toge natin na minarinate kagabi. So yung gagawin natin ngayon is i-wrap na natin siya dito sa ating lumpia wrapper, and then after natin siyang i-wrap, so lulutuin natin siya, and then repeat process lang po tayo sa remaining na toge natin. So ito na, sisimulan na po natin ang pag-wrap ng ating lumpiang toge. Yan po guys, at saka lagyan lang po natin yan ng tubig dito to seal yung to seal yung lumpia natin, and then repeat process lang po tayo sa remaining na lumpia natin. Okay, yan po guys. So ready na po yung cooking oil natin, tsaka lulutuin na po natin yung lumpia natin, at tsaka huwag po natin kalimutan na ilagay po sa low heat yung frying pan natin para hindi po agad masunog yung lumpia. So mag-wrap na po tayo ngayon, and then repeat process lang po ito. Okay,
Ganyan po guys. So wag lang po masyadong marami, wag niyong i-overcrowd para di kayo mahirapan. And then after na maluto niyan, so repeat process na lang po tayo dun sa mga remaining natin na uncooked lumpia. Okay, yan po yung lumpia natin. Pag nagkulay ganyan na po siya, golden brown, ibig sabihin po niyan, luto na po yan, okay? So, wag niyo po masyadong ipa-dark brown, baka masunog na po yung loob niyan. So, kukunin na po natin siya ngayon at ilalagay muna natin siya dito para tumulo yung excess oil ng ating lumpia. And then, as I've said, repeat process na lang po to sa remaining na lumpia na lulutuin nyo. Okay? So ayan po, golden brown na po siya, and then hahayaan lang po natin na tumulo yan para matanggal yung excess oil. Alright, so ayan po, luto na po yung ating lumpiang toge. Eto na po siya at titikman na po natin. Sobrang sarap. Kaya kung trip nyo magluto nito, sundin nyo lang yung video yung ginawa ko. At saka very affordable po to. Very inexpensive. Ang daling lutuin. Tsaka magugustuhan ng buong pamilya. So hanggang sa susunod na video. And remember, cooking is an art.